Alisaman! Good day everyone! This is CLTA Cleta D Vlogs. And so guys, ano ba topic natin ngayon? For today's video, we will gonna tackle on ano ba yung spam words? Bakit hindi siya allowed sa comment section? So, nalalaman ko yon kasi parati kasi akong nagsisipunta sa mga live ng mga YouTuber. Tapos sabi nila, it's not allowed daw sa comment section. So, yun. Gusto ko rin namang i-share sa inyo para alam nyo kasi ang dami talaga guys. Ang dami-daming nagko-comment talaga ng mga spam words. At it's sad because yung iba hindi alam na napupunta pala sa spam words yung mga or spam section yung mga comments nila. So hindi nababasa ng mga YouTuber or hindi siya nababasa guys. If hindi mo siya i-check, hindi mo siya mababasa talaga. So meron ako ditong application sa phone na download ko siya. And it's called YT Studio. So, YouTube Studio. Meron dito guys na comments. Ganito siya guys. I hope nakikita nyo. Pero sana nakikita nyo siya. Ganito siya. Meron siya ditong dashboard, videos, playlist, comments, analytics, settings, send feedbacks, help, and YouTube. So, yung mga inaano ko lang dito is yung comments. So, na-change ko yung settings ko sa comments sa sa laptop kasi hindi ko makita sa phone. So, sa laptop ko siya tinignan. So, nilagay ko doon is yung mga spam words na hindi allowed sa comments. At so, if ever merong someone na mag-comment sa video ko na spam words, hindi siya directly na ma-publish. So, pa siya held for review muna. So, yun titingnan ko siya if ba yung comments ba niya, allowed ba siya. Tapos, meron din ditong likely spam. So, yung likely spam guys, yung sa tingin ng YouTube ay hindi siya allowed. So, spam siya. I will give you example guys. Itong ganito. 613. Hello, I just subscribe and hit the bell icon. I hope you subscribe and be notified as well. Let's stay connected. So, tapos may hashtag pa siya. Support small YouTubers. Hugs. So, yun mga ganun guys. Especially numbers. Yung subscribe. Hit the bell. Ano pa ba? Mga hashtag. Yung mga links. Yun talaga guys. Yung ipipaste niyo yung links ng video niyo sa comment section. Siya guys, mas-spam talaga siya. So, hindi siya mababasa ng mga small YouTuber if hindi sila nagtitingin sa mga spam words. So, meron din dito, good video, very good. Like, I subscribe. Visit my channel and subscribe. So, mga ganun guys. Hindi ko pa siya nadidelete kasi bibisitahin ko yung mga channel nila. Busy kasi ako kaya wala akong time, kaya hindi ko muna siya dinidelete. After ko silang mabisita, madi-delete ko na sila. Meron din dito, hey, I really like your channel. I subbed and like. Please make sure to do the same luck. To do the same. Best of luck. So, mga ganon. Tapos, meron dito, sub to you, see my channel. So, mga ganon guys, mga words na nag-i-encourage ka sa mga co-YouTubers mo na mag-subscribe sa channel mo. Mga ganon guys, yung hindi siya allowed ng YouTube. Nire-review talaga sila ng YouTube at
sa pagkakaalam ko, hindi ako sure ha, hindi ako sure. Sa pagkakaalam ko is, pag nag-comment ka daw ng spam words sa isang video, malilesen daw yung mga number of minutes, yung number of views, number of subscribers, mga ganon. Tapos, if someone din na mag-comment sa video mo na ganon, same kayo. So, parehas kayong ma-deduct. I'm not so sure talaga, 100% sure if ganun. Kasi hindi naman natin talaga makikita na, ay, nagdi-decrease na siya ng minutes. Tapos, ay, nagdi-decrease siya ng views. Hindi ko tinitingnan yung mga views ko kung ilan na, mga ganon. Hindi ko talaga siya na-follow up. So, I'm not so sure if it's really true. Pero sa mga naririnig ko sa mga YouTubers, hindi siya allowed. Yung numbers, mga subscribe, channel, friend, mga, ano pa ba? Visit, friend, nice, cool. If mag-comment lang kayo ng nice, ganon, spam na siya, guys. So, check nyo yung mga, mga spam words nyo. Makikita siya sa, paano ko ba? I hope, guys, na maka-insert ako ng clips kung paano siya makikita, kung saan siya makikita. Pero, nyo lang, guys, i-explore nyo yung YouTube. So, ano ba yung mga kadalasan na kino-comment natin na mag-encourage sa ibang YouTuber na mag-support sa atin? So, yung ginagawa ko is ganito. Hi sis, or hi bro, nabisita ko na yung bahay mo. I hope makabisita ka rin sa bahay ko. Stay connected. Mga ganon. Or, hello, napadaan sa bahay mo. Mga ganon. Tapos, comment ka kung ano yung napanood mo sa video. Kasi minsan yung iba, nagko-comment lang, hindi nila pinapanood yung video. Pag hindi mo pinapanood yung video talaga, is wala ka talagang mako-comment. So parang yung kinokomentan mo na video, or parang yung YouTuber na yun, kebs lang, walang kasi hindi kayo connect eh. Dapat yung yung mga co-viewers mo din, mo din sila, parang friends kayo, parang ganun, or para may connection ba sa viewers mo. So, bibisitahin mo din sila, papanoorin mo yung videos nila, tapos magko-comment ka doon, para alam nila na binibisita ka nila. Hindi yung basta na lang na magko-comment ka doon na like, mga ganun. Parang walang connection sa inyo. Parang hindi ka nakikipag-friends sa kanila. So, dapat talaga is i-message mo, magko-comment ka sa video nila na kung ano talaga yung napanood mo, mga ganon. If you have time, pwede mo silang panoorin ng buo, mga ganon. At ano pa ba? Nagko-comment ako na returning the love. Hi Sisi, returning the love. I hope nakabisita ka din sa bahay ko. Mga ganon. Or ano pa ba? Bagong kaibigan here, bagong kapitbahay. Ano pa ba? Ngayon lang ata yung kasi kadalasan talaga pag nagko-comment ako, pinapanood ko kasi talaga yung video, kaya may ma-comment ako doon, at after nun, lagyan ko lang ng bago pala ako sa bahay mo, parang ganon, para maalam din nila na ay, bago pala ito na subscribers, or bago pala ito na taga-supporters. Kasi, kung kakasimula lang talaga natin, need kasi talaga natin ng mga YouTuber na magsusupport sa atin. At, we need new friends na din sa YouTube. Para lang din siyang social media. At, ano pa ba? Yun lang ata. Basta guys, I hope na ma-lesson
through this video malesen yung magko-comment ng mga ganun na mga comments. At kasi ang dami ko talagang na-receive ng mga spam comments sa aking Tapos dinidelete ko lang talaga sila, pero binibisita ko sila. Before ko sila dinidelete, binibisita ko sila, sinasabihin ko na, ay, hindi ko pala na-replyin yung comment mo kasi spam word siya. So, ganun guys. I hope na you learn something guys, at I hope na ma-share nyo din itong video na to para mag-create naman ito ng awareness sa ibang mga co-YouTuber. So, yun guys. Thank you. Guys, if you like this video, please don't forget to give a massive thumbs up. And if you did, please also don't forget to put in the comment section down below on what you want to see more about Norway. And for the new visitor here, please guys, don't forget to click the subscribe button and hit the bell button so get updated to every videos that I'm gonna upload. So yeah, there's a saying, greater things resulted from perseverance.